Dito muna tayo sandali sa kung ano yung nasa module ninyo para sa week number 2. Quarter 3 pa rin tayo, week number 2. And as I said earlier, ito pa rin yung kinuha natin sa national. Okay, so hindi na to yung galing sa division. Okay, so yung first page na yan yung mga pangalan lang. Okay, dito sa page number 2, nandito lahat ng mga objectives natin, lahat ng mga expectations natin. And then meron kayong makikita dito na pre-test. Okay? Ang pinaka-topic ng module number 2 ninyo is all about defining the difference between quali and quantitative research. Pero itong module ninyo, since PR1 tayo, nakafocus tayo ngayon dito sa qualitative research. Okay, looking back, nakikita nyo dito, definition of research, characteristic of research, aims, and different examples of research. Okay, ito yun. Understanding the lesson, qualitative research. So I just made a PowerPoint to conclude uh, the factors that affect your research. Okay, nandito lahat ng mga characteristics, strength, and weaknesses of qualitative research. We have naturalistic, humanistic, holistic, interpretative, reflexivity, ongoing data analysis. We also have flexibility, iterative process, emergent design, purposeful selection of participants. Kinds of qualitative, we have narrative, phenomenological, grounded, action, case study, ethnographical, i-discuss natin lahat yan ngayon, historical, qualitative, ayan. Okay? So, nandito ulit. Again, nakakompress ulit lahat ng mga topical discussion natin about qualitative research. Makikita nyo lahat dito yan sa module. Okay? Kung gusto niyo ng conclusion ng lahat, pumunta lang kayo syempre dito sa module niyo. I-discuss natin lahat mamaya. Pero dito muna tayo sa activities. Okay, activity 1, where do I belong? So, sasabihin niyo lang kung saan dito, qualitative, qualitative research. Okay? Ilalagay niyo lahat ng mga words dito. Huwag yung 1 to 10. And then activity number 2, modified true or false na naman. And then, number 3, puzzle. Check your understanding. Hindi ko na pinasagutan. And yung pinakahuli, yung post-test. Okay, discuss natin lahat. In-explore ko lang kayo ngayon dito sa module na meron tayo. Okay, ito yung naka-upload ngayon sa Google Classroom ninyo. Okay, although compressed siya, nakita naman natin na merong mga distinction. Pero ngayon, i-discuss natin sandali yung qualitative at saka yung mga research question. By the way, mamaya, mukhang marami kayo ngayon. Mamaya yung mga wala pang group, bibigyan ko na kayo ng group. Pero discuss muna natin sandali ito. Okay? So I just made a PowerPoint about the topic, about qualitative research. Dito muna tayo, hindi. No. Okay, dito muna tayo sa pinaka-basic. Okay, dito muna tayo sa pinaka-basic na definition and para maintindihan nyo kung paano natin ma-define ang qualitative research. Okay. Yung qualitative research, syempre, kagaya nung sinabi ko sa inyo last time, dahil PR1 tayo, ang gagamitin natin ay qualitative research. So, qualitative, more tayo sa words rather than numbers. So, ang qualitative, words. Ang quantitative, number. Okay? What is a qualitative research? A holistic approach to questions, a recognition that human realities are complex, broad questions. Meaning to say, ang qualitative, hindi siya tumitigil lang on the surface. Okay? The focus is on human experience. The research strategies used generally feature sustained contact with people in settings where those people normally spend their time. Context of human behavior. Okay, qualitative research, hindi kayo sa mababaw lang. Okay? Wala tayo sa surface lang. Lagi tayong in-depth. Lagi tayong nasa detail sa qualitative research. There is typically a high level of researcher involvement with subject. Okay? Especially kapag magkakaroon kayo ng mga interviews. Strategies of participant observation and in-depth
Unstructured interviews are often used. Okay? Malalaman niyo yan kapag discuss na natin ang different sampling ng methodology natin. The data produced provide a description, usually narrative, of people living through events in situation. Actually, the researchers will involve themselves to the respondents. Talagang ilalagay niyo yung sarili niyo doon sa respondents. Types of qualitative data, we have the first one. Actually, it's not really the types of qualitative data. Sampling to, okay? Actually, there's no sampling, pero ang tawag natin dito ay sampling din kasi sa quantitative talaga ang sampling. We have the first one. Actually, ito yung pinaka-way natin. Interviews, based on interviews. Yung mga respondents niyo pwede nyo interviewin kung sino man ang magiging respondents nyo. And as I told you last time, hindi nyo na magiging respondents sa mga kapwa nyo grade 11. Okay? So, akyat na kayo ng grade 12 ang mga respondents or maybe kung ano applicable doon sa topic na napili nyo depending on your interest. And then, we have the second one, observation. Okay? So, pwede kayong magkaroon ng research through observations but it's really not applicable now kasi baka maging opinionated ang gagawin yung research. Pero syempre, based on your observations pa rin, especially kapag ang topic nyo is all about gestures and whatever or about phenomenological matters, siguro pwede nating gawin na observation. And of course, documents. Okay, I mean, factual tayo dito. Again, hindi natin gagawing opinionated yung gagawin ninyong research. Okay? So the first one, dito muna tayo sa different ways. The first one is the interview. Open-ended question and probes yield in-depth responses about people experiences, opinions, perception, feelings, and knowledge. For example, you're asking a question, a certain question to a particular respondent. Okay, pag nakuha nyo na yung sagot ng respondent doon sa particular question na yun, hindi kayo titigil doon. Pagkatapos niyang masagot yung tanong ninyo, yung sagot niya, kailangan meron kayong follow-up question. Okay? Tapos kapag na-follow up question niya, sinagot ulit niya, kailangan pumunta kayo ulit sa pinakadetalye. Pero syempre, hindi ibig sabihin nun, kaya nga tayo mayroong scope and limitation. Syempre, meron pa rin tayong limitation dito sa qualitative. Yun nga lang, kailangan, syempre, pupunta pa rin tayo sa pinakadetalye. Kasi yung pinakadetalye, it will actually help the whole research. Okay? Para mas mapatunayan ninyo through your interviews. Data consists of verbatim quotations with sufficient context to be interpretable. Okay, paano to nangyayari? Okay, during the interviews, for example, kapag ginawa kong mandatory yung mga sasabihin nila, kailangan syempre, it was actually close-ended with a quotation para malaman natin na sila talaga yung nagsabi nun. And after your quotation, syempre, meron kayong interpretation of data. Kaya anong masasabi ng researcher doon sa sinabi niya? Ano ba ang pwede niyang maisip na okay, yung mga researcher, ano ang naging conclusion doon sa sinabi ng respondent. So, it's really important na meron kayong interpretation of data. Okay? And then, yung pangalawa naman, meron okay, sa interviews din, nangyayari ang lahat ng in-depth na mga question. Actually, kapag nagkakaroon kayo ng interview, ang pinaka-goal niyo is to answer your SOP. Okay? Yung questions talaga ninyo, basically. Okay? Yun ang pinaka-kailangan ninyo maging goal sa pagkuha ng mga data through interviews. Okay? Paano naman yung observation? Okay, for example, field work description of activities, behaviors, okay, actions, okay, the gestures itself, conversation, interpersonal interaction, organizational or community processes, or any other aspect of observable human experience. Actually, ang qualitative data is actually involvement of human experiences talaga siya. Okay? So, ginagamit pa rin natin ang observation. Pero pag nag-interview naman kayo, talagang observation din naman yon. Okay? Data consists of field notes, rich detailed description, including the context within which the observations were made. Why is this really important for you to know, to observe your respondents? Bakit ba mahalaga? Kasi syempre, hindi natin alam kung talagang yung respondents ninyo, kasi dahil tayo ay factual, documented ang lahat ng gagamitin natin. Syempre, kaya tayo nagkakaroon ng observation. Baka kasi yung respondents natin, pwedeng nagsisinungaling din. Okay? So, kayo nang bahala doon. Kaya tayo hindi sisync lang sa isang respondent kasi pwedeng yung isang respondent na yon do not really represent the whole research. Kaya meron tayong talagang minimum. Kaya nga tayo magkakaroon ng margin of error actually. Kailangan natin yon to know kung ano ba talaga o kung ano ba talagang nire-represent ng mga respondents may kinalaman dun sa mismo ginagawa ninyong research.
Okay, the third one is documents. Written materials and other documents, program records, memoranda, and correspondence. Official publications, nangyayari lahat ng documents ninyo, syempre sa chapter 2. Meron pa rin kayo sa chapter 1, mga citations. Kaya sinasabi ko sa inyo, paki-print screen, dahil hindi naman tayo face-to-face class, paki-print screen ang lahat ng mga kukunin yung mga citations. Okay, make sure din na lahat ng mga references na gagamitin ninyo is actually a reliable source to believe. Okay? Kailangan merong mga supporting ideas, mga supporting details, supporting facts doon sa ginagawa ninyong research. Okay? Letters, artistic works, photographs, oo. Okay? And memorabilia and written responses to open-ended surveys. Data consists of excerpts from documents captured in a way that records and preserves context. Okay, ganito ang gagawin natin. Kapag kukuha na kayo ng mga datas o kukuha na kayo ng mga, for example, mga citations, ang kailangan ko ay yung pinaka name nung book. Okay, kung meron kayong maipe-print screen sa akin na pinaka name ng book at saka yung pinaka page kung saan nakalagay yung citation, that is related to your topic. Again, ang kukunin natin yung yung pinaka name ng book. Alam niyo yung pinaka front page ng book at saka yung page kung saan nyo nakita yung relatable citation about your topic. Yun ang kukunin natin. Okay? So dalawa yon, bawat isang citation. So ang kailangan natin na citation for chapter 2 is 5-5. Okay? 5 literature na local, and then 5 yung ang tawag dito, study. Okay, na local. Actually, that's 20 kasi ang gagawin natin sige, di-discuss ko na lang din. Okay, 5 ang kailangan natin na local studies. Tapos 5 din na local literatures. Okay? So 10 na lahat 'yon. Basta anything na may relation doon sa topic ninyo. Okay? Saan ba kayo makakakuha ng mga ganon? Makakakuha kayo sa internet. Siyempre, hindi naman kayo pwedeng lumabas para mag-search sa mga national library, different libraries. Okay? So, ang gagawin lang natin, basta anything na reliable naman. Okay? Ang kunin nyo na palagi, siguro hanggat maaari, ang mapapayo ko yung merong PhD. Okay? Na book. Hanapin nyo yung may PhD. Huwag lang yung basta-bastang book galing sa Google. Okay? And then, kumuha kayo din ng, ang tawag dito, yung, okay, meron tayong local, meron tayong international. Okay, ulitin natin 5 local ang kukunin na studies at 5 na literatures. Parehong local yon. And then, 5 ulit na studies international, tapos 5 ulit na studies na literature. Okay, so meron tayong 20. Actually, yun ang pinaka-basic na number ng literature. So, we have 20. Okay? Para doon sa gagamitin natin na data. Okay. Qualitative traditions of inquiry. Ito yung nakita nyo kanina doon sa inyong module. We have the first one, biography, life history, oral history. Ito yung pangalawa, phenomenology, the lived experience, grounded theory, ethnography. Ito yung pwede ninyong gawin din. And, of course, case studies. Yung case study, hindi naman to talagang sabihin na natin research siya, pero wala siyang talagang parts. Okay, ang case study. Para lang siyang essay, ganon, ang case study. Pero syempre, meron kayong sinosolve. Okay, anyway. Sige, pag-aralan natin yung biographical study, the study of an individual. Mamaya ko na lang siguro i-emphasize kung ano yung mga literatures kasi wala pa naman tayo dun sa chapter 2 at i-discuss naman natin siya later on. Okay, the study of an individual and her or his experiences as told to the researcher or found in documents and archival material. Okay, life history, the study of an individual's life and how it reflects cultural themes of the society. Okay, nangyayari ang biographical study sa respondents ninyo. Actually, kayo rin, magkakaroon kayo ng biography kapag natapos na ninyo ang chapters 1 to 3. Okay? Okay, next. Oral history, the researcher gathers personal recollection of events depending on your topic, their causes, and their effects from an individual or several individuals. Okay, depending again on your respondents. The researcher needs to collect extensive information about the subject of the biography. Biographical study, the writer, using an interpretative approach, needs to be able to bring himself or herself into the narrative and acknowledge his or her
standpoint. Next, we have the second one, phenomenology. Phenomenology, okay, describes the meaning of the lived experience about a concept or a phenomenon for several individuals. It has roots in the philosophical perspective. Ito yung mga ano natin. Ito yung mga magiging basis natin sila. Okay? For phenomenology. Okay? To determine what an experience means for the person who have had the experience and are able to provide comprehensive description of it. Actually, this is in relation with descriptive research. Okay, itong phenomenology kasi ang inaaral natin dito is all about description. Okay, when we say description or descriptive research, you are actually describing a particular situation or a particular topic. Okay, yun lang naman yun. Grounded theory, based on symbolic interactionism, which points that humans act and interact on the basic symbols which have meaning and value for the actor. The intent of grounded theory is to generate or discover theory that relates to a particular situation. If little known about the topic, grounded theory is specifically useful. Magagamit nyo naman lahat to pag gumawa na kayo lahat ng research. Ano bang point ng lahat ng sinasabi ko ngayon? Okay, ang point ito, ang qualitative research, again, wala tayo sa surface. Pupunta tayo sa pinakamalalim na idea ng respondents, of course, depending on your topic. At syempre, depende din sa interest ng mismong researcher. Okay, kaya natin sinasabi lahat to para malaman ninyo na hindi nagtatapos sa sagot lang. Okay, yung mismong ginagawa ninyong research. Usually have question, don't do a literature review in the beginning. Ito naman parang disadvantage ng grounded theory. Okay? And then, we have the ethnography, a description and interpretation of a cultural or social group or system. The researcher examines the group's observable and learned patterns of behavior, customs, and ways of life. Pwede niyong gamitin to. Okay? Involves prolonged observation of the group, typically through participant observation. Actually, ginawa to nung last time sa PR1. Nagkaroon sila ng focus group discussion. Okay? Ibig sabihin ng respondents nila, hindi nila in-interview individually. In-interview nila as a group. Okay? Tapos doon nila in-observe. Ang tawag doon ay FGD, Focus Group Discussion. Okay, anyway, ethnography fieldwork, key informants, thick description, emic, context important, and need grounding in anthropology. Ano pa bang ano natin dito? Ayun, yung case study naman, bounded system. Ang case study naman para lang siya, as I told you a while ago, ang case study para lang siyang essay. Pero syempre, meron again tayong sinusolve sa case study. Pero meron siyang mga parts. Meron siyang introductory part, tapos meron pa rin siyang middle part, and then yung conclusion niya, ganun lang din. Unlike sa mga research talaga na ginagawa natin, it was actually divided into different chapters. Feminist research, syempre, it actually focuses on the theory of feminism. Hindi na natin gagawin yan. Meron bang nagpaplano sa inyo? Pero pwede din naman. Okay? Sasabihin ko na lang sa inyo later kung paano tayo gagawa ng research. Sige. Meron pa tayong isang discussion about qualitative research. We have okay, para mas maintindihan natin, ito yung pinakasimple at concluded na meaning ng qualitative research. Okay, sa qualitative research, sabi dito, not measurements, but words. Okay, kagaya nung palagi kong sinasabi sa inyo. For example, this one, instead of asking how many times someone purchased an item, you ask why. Okay?
ilang beses kayong nag-purchase ng item, imbes na sasabihin mo ganito, 3, you answer sa qualitative research, ang isasagot ng ganitong tanong ay, bakit? Ba't mo tinatanong? Okay, ganun ang parang impact ng qualitative research. Typically, the samples are small and not random. Okay? Most frequent uses of qualitative research, understanding the basic issues. Why do people buy or use our product? Doon sa SOP ninyo, ang kadalasang din tanong dyan, bakit? Why? And then how? And then what? Okay? Yun ang mga kadalasang magiging SOP ninyo. Statement of the problem, yung sinasabi kong SOP kanina. Okay? Pretesting ideas or question. Do people want a product that cleanse their refrigerator? Okay. Okay. I want to inform everybody that we actually avoid a question that is answerable by yes or no sa SOP natin. Kunyari, parang ganito. Do people want a product that cleanse their refrigerator? Yes or no, parang ganon. Okay? Laging nating ina-avoid ang yes or no question. Okay? Kasi, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, hindi tayo nasa surface lang. In-depth tayo. And then message testing, how do people like this ad? Okay? Respondent ang sasagot niya. Recommended to capture the basic feel of a problem prior to conducting a more analytical study. Okay? Strength ng qualitative research, good for examining feelings and motivation. Dito niyo malalaman ng lahat ng of course the feelings of the respondents. Allows for complexity and depth of issues, provides insights. Weakness says can extrapolate to the whole population, volume of data, complexity of analysis, time-consuming nature of clerical efforts require. General approaches, individual interviews, non-structured, structured. Ibig sabihin natin ng non-structured, parang free type lang ito. Okay? Ibig sabihin ng free type interviews, wala kayo talagang binibigay sa kanila na survey forms or whatever. Okay? Pag structured naman, meron talaga kayong naka-ready na talagang questionnaire sa kanila, na sasagutan talaga nila. Okay? Ang non-structured, para lang kayo nag-i-interview talaga ng as is lang. Okay? Parang hindi kayo, parang ad-lib lang. Ganon. Okay? Projective techniques, group interviews, the FGD, structured or unstructured, focus groups. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Focus group discussion. Observation, okay, that's interviews. What is an in-depth interview? Pag gagawa na kayo ng pag-i-interview, saka na natin gawin to kapag meron na kayong topic. Okay? Laddering, meron din tayo. Laddering, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na kapag sumagot na yung respondents ninyo, meron kayong follow-up question. Tapos sasagutin ulit ng respondents ninyo, and then yung answer ng respondents ninyo ay magbubuo ulit kayo ng tanong. Yung tawag doon ay talagang laddering. Okay? Advantages, hindi natin i-discuss. Excuse me. Ito, sige. Isa sa mga disadvantage kasi nung tinatawag natin qualitative research, syempre, kailangan ninyong malaman na meron lang kayong mga qualified respondents. For example, your topic is all about something about the matter of political. Tapos, ang in-interview nyo, yung walang alam sa, hindi naman walang alam, sabihin na natin, hindi talaga involved into a political area. Tapos, siya ang i-interviewin ninyo. So, invalid. Okay? Hindi siya qualified for the interview. Okay? So, hahanap kayo talaga ng respondents that is actually related to your topic talaga. Na meron talagang alam, experience doon sa topic ninyo. Projective techniques, yun yung ito na unstructured, indirect. Sige, saka na yan. Doon muna tayo sa mismong paggawa ninyo ng topic. Kasi ito, lahat to is all about qualitative lang naman din. Okay, anyway, doon tayo sa research question. Okay, actually, I-discuss ko na to last time. Sa research question natin, syempre, the first part is you have to identify your question. Okay? Again, based on your interest. Kung saan kayo pinaka-interesado. May mga nagpapasa na sa akin ng topic. Okay? Ngayon ko pa lang siguro sisimulan na siguro sasabihin kong pwede na kayo magpasa ngayon ng topic. Hindi pa kasi natin na-discuss. Kaya hindi ko alam kung paano kayo nakakabuo ng topic.
Okay, so i-discuss na natin. Mukhang excited na kayong gumawa ng research. May mga nagpapasa na sa akin, 4 na eh. Okay? So, gawin na natin to kung gusto niyo nang gumawa ng topic mismo. Okay, the first things first muna tayo. Anong dapat nyong gawin kapag gagawa na kayo ng research? Okay, ang una nyong gagawin, mag-isip muna kayong maggugrupo. Mag-usap muna kayong magkakagrupo about your interest. Okay, that's the first part. Brainstorming muna kayo. Okay, hindi yung may maisip lang na topic ang isa, ipapacheck na sa akin. Hindi. So, you work as a group. Kaya ko kayo ginrupo kasi you have to work as a group. Okay? So, kapag ang interest ng isa ay umagri naman ng lahat, pagbigay kayo ng mga topic nyo, I suggest ganito na lang. Kung kayo ay 8 in a group, for example, yung leader, sabihin niya na lang na yung 8 na yon magbigay ng topic or magbigay ng interest. Okay. Tapos, yung leader, kapag nakuha niya na lahat ng mga interest, kung saan interesado lahat ng mga members, hanapin ng leader ang commonality. Saan ba sila pare-pareho halos? Okay? Tapos, kapag nakuha niya na lahat ng commonality, saka siya mag-suggest ngayon. Well, this is just a suggestion kung paano tayo iikot, kung paano tayo gagawa ng research topic. Okay? So, ang gawin ng leader, hanapin lahat ng commonality ng lahat ng interest ng mga members. Okay. Kapag wala naman siyang mahanap, umikot ulit kayo. Kunyari, walang nahanap pang leader na talagang commonality, ang gawin ninyo, ulit kayo, brainstorming ulit kayo, kung saan kayo most interested. Mahirap gumawa ng research na hindi kayo interesado. That's the first thing na kailangan ninyong tandaan. Okay? So, yun ang kailangan nyo munang gawin. Mag-usap-usap muna kayong lahat. Huwag kayo agad mag-message sa akin ng topic kasi ire-reject ko yan. Especially kapag yung topic, nakita ko na siya before. Marami akong mga topic, yung mga nagpapasa ng topic sa akin ngayon, yung mga topic na yan, nakita ko na yan, pinagawa ko na yan ngayon sa grade 12. Yung mga grade 12 ngayon, ginawa na nila yon. So, hindi ko na talaga i-approve yan. Okay? Kung ano yung pinaka-timely and very relevant, at saka kung saan talaga kayo most interested, mahirap gumawa. Sasabihin ko na sa inyo, mahirap gumawa ng topic na hindi kayo interesado kasi most of your research will be based on your interpretation. Okay? Meron kayong mga interpretation na ilalagay dyan sa research ninyo. At yung interpretation, hindi siya kinaka-copy-paste. Yung interpretation, it will be based on you, sa inyo mismo, na mga researchers. Okay? So, kapag nakuha na ng leader, for example, ang lahat ng similarity na meron ang interest ng mga members niya, doon kayo bumuo ng topic. Siyempre, hindi leader ang bubuo lang. Bumuo kayo ngayon ng topic. Okay, kapag nakabuo na kayo ng topic, the first part, gawin ninyong problema yung topic. Okay? Para talaga kayong bubuo ng problema dito. Pag nakabuo na kayo ng problema, for example, ang interest ninyo lahat, for example, umikot sa government. For example only. Okay, umikot lahat sa government. Okay? Humanap na kayo ng problema sa gobyerno. Okay? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Humanap na kayo ng kahit anong problema about the government. Okay? Pwede yun. Pagkatapos nun, saka kayo ngayon mag-isip ng possible questions. Again, hindi pa nangyayari ang research ninyo, but you have to bear in your mind that your research is really possible. Okay? It's not impossible. Okay? Kailangan ninyong makabuo ng research na talagang alam ninyong mangyayari in the future. At saka alam ninyo na merong mga supporting details kayong makukuha sa internet. Mahirap yung topic na wala pang mahirap kumuha ng topic na alam nyo wala kayong makukuha citation sa internet. At kung makakakuha man kayo ng citation sa internet, puro surface lang yon. Kailangan nyo pumunta talaga doon sa mga nag-aral. Kasi, kailangan natin yon sa chapter 2. Bakit? Kasi ang chapter 2 natin, kukuha kayo ng mga references, both local and international, both studies and literature. Ibig sabihin ng studies, yung mga thesis na yon. Thesis na mismo, doon, in relation with your topic. Thesis in relation with your topic. Doon naman sa isa, literature naman din. Literature, ibig sabihin yung mga books, encyclopedia, anything that will define your research. Yun yun. Okay? Ulitin natin. Ang gawin ninyo, mag-brainstorming muna kayo. Pagkatapos nyo mag-brainstorming, nakabuo na kayo ng topic, humanap kayo ng problema, and make sure that yung problema na yon hindi siya answerable by yes or no. Kasi yan ang gagawin ninyong SOP. Yung topic ninyo, parang SOP. Yung SOP ninyo, kagaya ng ginawa natin last time sa komunikasyon, hindi ako basta-basta nag-approve ng SOP. Kasi kailangan nating masagot kung ano yung topic ninyo. Okay?
Question identified. Ibig sabihin, meron na kayong question dito. The second part is hypothesis form. When we say hypothesis, yung parang meron na kayong nakikitang kung ano yung magiging output ng ginagawa ninyong research. I mean, meron na ganito mangyayari in the future. Etong research namin, ang mangyayari, for example, you are actually focusing on education. Okay, for example lang, education ang topic niyo. Okay? Pag na-topic na kayo ng education, ano mangyayari? Okay, kailangan meron kayong results sa utak ninyo kung ano ang magiging mangyayari. Kailangan maliwanag kung saan ang direction ninyo. Kaya nga siya hypothesis. Okay? Kailangan meron na kayong direction, hindi magulo. Okay? And then research plan, syempre magpaplano na kayo about your research, anong magiging mga target ninyo tungkol sa ginagawa niyong research. And then you have to collect data or datas kailangan, and then results analyze in relation with your hypothesis, syempre, kailangan. Okay, yung hypothesis nyo may or may not happen. Okay? Ang mahalaga lang naman, meron kayong hypothesis. Okay, again, yung hypothesis ninyo, pwedeng mangyayari siya or pwedeng hindi siya mangyayari. Okay? But regardless kung hindi siya mangyayari, ang pinakamahalaga, mapangyari ninyo. Again, your research, hindi pa siya tapos, but it's possible. Okay, that's your hypothesis. Data collected or data collection, syempre meron kayo niyan. Results analyzed. And then conclusions. Yung conclusions natin, actually, hindi na natin gagamitin yan hindi nyo na gagawin yan. Ang conclusion kasi natin, yung nasa chapter 5. Recommendation, conclusion, and summary. Yun yung chapter 5 natin. Pero dahil tayo ay aabutin lang ng hanggang chapter 3, yung chapter 1 and then chapter 2, yung mga literatures, and then chapter 3, methodology lang. Pero meron pa rin kayong summary, syempre. Kasi yung chapter 3, methodology na yun. In chapter 4, data collection. Actually, yun ang magko-collect na kayo ng data. At saka sa chapter 4 ninyo sasagutin yung SOP. Pero dahil hindi natin magagawa yon at nakalagay lang naman sa curriculum ninyo, ay at least matapos ang chapters 1 to 3. At least yun Pero ang pinaka-assume talaga natin dito, matapos, kung face-to-face class lang talaga tayo, tatapusin natin to, chapters 1 to 5. Yun ang target Pero syempre dahil nasa online lang tayo at mahirap talaga ang situation natin ngayon. At saka para makapag-focus din kayo sa mismong topic, kailangan natin na hanggang chapters 1 to 3 lang, at least, according to your curriculum. Okay. And then next, we have, ano ba to? Steps in conducting research. Wag na to. 12 steps of research. Ito na rin yung diniscuss ko sa inyo kanina And then, research question. Tignan nga natin tong research question. The foundation of the research process, it all begins with the question. Kagaya sinabi ko sa inyo kanina, magsisimula kayong lahat sa kung saan talaga kayo interesado. At saka kung meron kayong mga tanong sa isip ninyo. Okay? I suggest umikot lang sana lahat sa kung ano ang makakatulong sa society natin. Mami, allow niyo po bang anything against the government or pro-government? Bahala kayo kung saan ang interest niyo. Okay? Kung gusto niyo, pro-government kayo at yun ang magiging topic ninyo, think of your respondents. Sino ang magiging respondents ninyo? Okay? Kung kayo ay magta-topic about the government. Okay? Although you are not really in profession or in relation with the government, member naman kayo ng government. So, kahit sino maging respondents ninyo dyan, okay lang. Okay? Basta, member ng government. Hindi naman member. Constituents. Okay? Part kayo ng gobyerno. Parang ganon. Okay? It all begins with a question. And then, finding a research question from where? Okay. Out of curiosity, the basic one. Information gaps. Kapag meron kayong mga bagay na hindi masyadong nagigets, very difficult to comprehend, yan yon. Controversy, pwede din. Kung ano yung pinaka-controversy ngayon sa atin. Sabi ko nga sa inyo, your topic should be timely and relevant. Replication, pwede rin ba yung replication? Pwede din siguro yon. Literature reviews, other people. If you want to talk about other people's feelings, depression. Yung depression, please, wag na kasi meron na ako niyan Ano pa ba ang maraming pwede kayong maging topic. Okay? Basta lagi niyo tandaan, detail tayo sa paggawa ng ano. Okay. Ano pa ba? Paano ba binubuo? For example, ang topic ninyo ay about depression. Okay? Binubuo natin ang topic, the effects of ganito. The effects of depression to blah blah blah. Okay? Pag sinabi natin the effects of the effects of depression
to blah blah blah, kunyari, to students, or example yun ang topic, hindi ko i-approve yun. Why? Kasi your topic should be specific. Kailangan meron lang siyang isang iikutan. When we say effects, maraming effects eh. Negative effect ba yan? Or positive effects? 'Di ba? Kailangan ninyong maging specific. So kung ang target lang ninyo ay negative effect, the negative effect of depression to the students of Tandang Sora Integrated School, grade 12 ganito, o yun, pwede yun siguro. Okay, pero yun ang itopic ng depression, meron na ako nun. Okay? If you want to talk about teenage pregnancy, wag na rin. Okay? If you want to talk about the ODL, wag na rin, please. If you wanted to talk about, well, hindi naman siguro, general tong sinasabi ko kapag ang topic niyo is too general, wag na. Okay? Pero kung ang topic niyo ODL, tapos application that is actually helpful for the learning of the students, tapos alam niyo naman na magiging contribution siya sa school and society, bakit hindi ko i-approve? So, depende. Basta yung topic na gagawin niyo or gagawin niyo is unique and new and innovative, and you know that there is actually relatable citation to support your topic. Yun lang naman yung hinihiling ko sa inyo, na kapag gagawa kayo ng topic, hindi general. Laging specific ang topic. Okay? Kung government ang topic ninyo, think something about the government. Okay? Kung against kayo, go ahead, bahala kayo. Pero you have to be sensitive, Hindi kayo susulat ng about, I mean, talagang very, ano ba tawag dito? Yung talagang, how can I say this, OA na talagang against, na parang nag-i-stand na. Kasi hindi siya position paper. We are not doing a position paper wherein you stand for what you want. Okay? Kasi meron kayong research na ginagawa. Meaning to say, kung saan ang pinaka-position ninyo, it will actually depend on your respondents. Kasi meron kayong ipoprove, meron kayong patutunayan. It's not a position paper wherein you stand for your own belief. Okay? Yung researcher ay tumatayo para sa sarili niya. Hindi ganon. Okay? What else? Other people, ano pa bang pwede? Pwede rin siguro maging topic, ano pa bang pwede maging topic? Pwede nyo pag-usapan ng anything, basta alam nyo naman na yan. Kapag sinabing qualitative research, in-depth lang tayo, specific tayo. Palagi, we are not looking for numbers here, we are looking for details. We are looking for in-depth details. Magkakaroon kayo ng interview? Yes. Siguro ang gagawin ko talaga sa inyo, magkakaroon kayo ng interview, tapos yung hindi kayo lalabas, syempre pwede yung ang gawin niyo i-record niyo. For example, you're doing an interview, i-record niyo. Pwede namang ma-record yon. You can use Google Meet. You can use Zoom. You can use different application to record your interviews. Mangyayari lang naman yan kapag doon na sa chapter 3, pag hinanapan ko na kayo. Okay, anyway, descriptive question. Okay, dun sa SOP ninyo, hindi kayo gagawa basta-basta ng mga tanong. You have to make sure that your the question you will make is really relatable to the topic you are interested. Okay, descriptive question seeks to describe phenomena or characteristic of a particular group of subject being studied. Answers the question, what is? Ang lagi kong ina-approve talaga sa mga SOPs ay what. What is ganito? What is the effect? What is the, or how? Excuse me, how? Pwede rin. Why? Pwede rin. Okay? Yung mga ganong question ang talagang na-approve. Pero yung, do you think that ganito, hindi na-approve yung ganon. Kasi it is actually answerable by yes or no. Example, what are the attitudes of rural parents toward the inclusion of sexuality education in the school curriculum? Wala pa akong topic about dito. Okay? About parents, wala pa akong masyadong topic about dyan. So, pwede, bibigyan ko na kayo na idea. Ano ang, for example, perspective of parents, ano bang pwede? Okay, positive, basta kailangan nyo maging specific. For example, a positive perspective of parents in the new platform of learning. Parang ganon, pwede. Ng mga estudyante nila or ng mga anak nila. Okay? Pwede siguro yon. Basta you have to be specific. Anything that timely ngayon. Okay, yung vaccine, wag iiwasan. Kagaya ng sinabi ko sa inyo last time, alam niyo naman na yan. Relationship question,
identifies extent of relationship between variables. Meron akong topic before, ang relationship question nila, relationship between, ano bang naging topic nun? Relationship between the LGBT community, the female, and the male. Hindi ko alam kung ang topic ba nila is all about, basta ganun, parang ganun ang naging topic nila. Pero na-approve naman at nakapasa yun sa mga panelists din. Is there an association between self-esteem and eating behaviors among collegiate female swimmers? Okay, pwede rin to. Difference question seeks to make comparison between or within groups of interest. Yung difference question, actually, it's more of a comparative documents, a comparative study. Okay, ibig sabihin, meron kayong mga dalawang study na tinitignan, tapos you have to compare that studies and you have to make your own study depending on that two studies. Okay, kaya kayo nagkakaroon ng comparative study para makabuo kayo ng sarili ninyong study. Magkakaroon kayo ng experimentation dito. Okay? Yun ang difference question. Criteria for selecting a problem. Again, the first thing that you have to consider when you're making your own research, again, interest. Ang pinakamahalaga kung saan interesado kayo. Okay? Kasi mahirap gumawa. And as I told you a while ago, most of the content of your research will be interpretative. Okay? Lahat galing sa inyo. Kung paano nyo binubuo yung mga sentences, lahat manggagaling sa inyo. Hindi nyo pwedeng i-copy-paste yan. Ang i-copy-paste nyo lang dyan, pwede nyo i-copy-paste siguro ay yung mga citation. Pero yung kung paano kayo bubuo ng isang research from chapter 1 to 3, lahat yan interpretative. Okay? And then one more thing, walang gagamit ng first person, second person pronouns. Okay, walang gagamit. Laging the researchers proceed to study the blah blah blah. Laging ganon. Okay, the respondents A, ganito ganyan, laging ganon. Hindi yung we would like to study, tanggalin yung we. Hindi pwedeng ganon. Hindi pwede ang mga second and first pronouns. Okay, lagi tayong third. And then, significance, theoretical value, practical value, timeliness, external review. Okay, ito pa. Expertise, time, resource, free from personal bias. Kaya ako sinasabi sa inyo kanina, hindi kayo nag-i-stand dito as, kung meron na kayo kagad, hindi ganon. So, kailangan nag-aaral talaga kayo. Nire-research na talaga tungkol saan yung topic ninyo. Iniiwasan natin yung bias. Problem distillation, the process of refining the question or idea into specific and making it sufficiently specific so that it is amenable to investigation. Okay? Kaya iniiwasan natin maging general kasi masyado kayong marami ang magiging topic ninyo. Okay? This process should lead to the development of statement of the problem that is clear, concise, and definitive. Sabi ko sa inyo, malaki ang relationship ng topic doon sa SOP ninyo. Ang pinakamahalagang part ng mismong research ay yung topic ninyo, kung anong topic ninyo, of course, at saka yung SOP ninyo. Kasi yung SOP ninyo, yun ang mag-i-stand para sa chapter 4 ninyo. Yung chapter 5 naman, nakadepende pa rin sa SOP ninyo. Okay? Connected talaga silang lahat. Statement of the problem, a very specific statement which clearly identifies the problem being studied. For example, you're studying about depression, kailangan ang pinaka number 1 question nyo is all about depression. At saka kung ano talaga yung topic niyo sa depression. For example, ang topic niyo ODL. Okay? Okay. Ang topic niyo ODL, tapos dapat ang number 1 niyo na nasa statement of the problem. Kung anong specific na kailangan niyo sagutin about your topic. Yun lang yon. Maybe in either question or declarative form, statement of the problem may include inherent sub-problems if appropriate. Ibig sabihin ng sub-problems, ano yung mga nakuha ninyong relatable answer by your respondents tungkol doon sa topic na ginagawa ninyo. Pwede na kayong gumawa ng mga question in relation with what your respondents result. Okay? Formulation of problem statement takes place after an initial review of related literature and distillation process. Problem statement, the problems of study was iba na to. Sample problem, the problem was to investigate the effects of exercise on blood lipids. Example naman to. The limitations, i-discuss natin to sa chapter 1. Okay? Lahat to. Chapter 1 naman to lahat. Assumptions, hypothesis, same concept of variable. Ang variable natin dito, hindi, unlike the quantitative research, may mga variables sila doon.
which is expected to be resulted as number. Pero dito sa atin, ang concept natin dito ay, yan, hindi classification niya ito. Attitude, gender, heart rate, hair color, yan yung mga kinukuha natin. Variable, the condition or characteristic which in a given study may have more than one value. Ang binibigyan talaga natin ng importance dito is all about the in-depth. Kung ano talaga yung kailangan nating malaman in accordance with your topic. Classification of variables, quantitative, measured numerically, discrete, continuous, ito yun. Qualitative, categorical in nature or words. Okay, independent variable, wala na tayo nito, syempre. Dependent variable. Actually, meron pa rin naman tayong independent, pero i-discuss ko yan sa inyo sa, ano nyo, sa chapter 3. Extraneous variable, controlling extraneous, and so on and so on. What time is it now? 11:54. Okay, anyway, meron pa sanang isa, kaya lang wala na tayong time. Ito yung mga ano naman, ito yung mga theory about the qualitative research. Madali na lang naman siguro maintindihan to. Okay. Sige. Huwag na natin i-discuss to. But alam nyo na kung paano gumawa ng pinaka-topic. Basta, you have to know, you have to remember that your topic should be specific. It should be specific. Okay? At saka, I expect that your topic is based on your own interest and agendas. Bahala na kayo. Okay, anyway, punta tayo ngayon doon sa pinaka-groupings. So, marami pa rin sa inyo ang walang group. So, ang target natin, para doon sa mga kakatend lang ngayon, ang naging target ko, konti lang talaga ang maging groups natin per section kasi mahihirapan akong mag-check dahil checkan ko talaga yan one by one. Okay? So, ang ginawa ko, kinontian ko lang ang bawat group. And para doon sa mga hindi nakaten last time, magkakaroon tayo ng defense. Okay? Ang 3 target panelists natin ay si Sir Adona, si Sir Dong, at saka si Sir De La Peña. Okay? Sila ang magiging panelist natin. So, syempre, hindi ako papayag na mag-defense yung mga medyo tapo ng research. Kaya hanggat maaari, ayusin ang research na gagamitin natin. And of course, your main goal is to really help the society. Siguro secondary na lang dahil kailangan nyo talaga makapasa dito sa PR1. Okay? So, ito ang groupings natin for 11A. So we have here Kenton Serras, Talawan, Sia, Rodriguez, Pidi, Parane, Figuracion, Choi, Diesa for the first group. Second group, Kaadan, Amahit, Sotero, Soriano, Seraspi, Salaw, Reforma, Balestero, Salcedo. And for the third group, we have Quinto, Perez, Ojeda, Mugas, Abayon, Ibanez, Esvero, Fadri, and Porque. Now, sino yung mga wala dito sa group na to? I mean, sino ang mga walang dito sa nakikita nyo sa screen na nandito ngayon sa Google Classroom natin? Would you kindly please, kahit paki-pindot na lang yung raise hand para malaman ko. Okay. We have the first one, Gambol. Gambol, Billones. How many groups? We will be having 1, 2, 3, 4, 2, 4, 6. Sige, Billones. We have Solis. Solis, okay. Camposano. Pauline, how do you pronounce your surname? Kuwing or Quing? Quing ba? King po. Okay, I'm sorry. King, and then Grabador. And we have Babalio, Rosales. Mama ko po, ma'am. Yeah. Nestle. Nasino. And then we have Quinto. Delete. Okay, Quinto, dito ka na sa third group. Ma'am, sabihin ko lang ma'am, wala pa po sa group si Nokum kasi wala po siya dito sa class ngayon. Nokum.
Ako rin po, Si ma'am. Nocum. Ha? Sino Ako. pa? Ako rin Anite. po, ma'am. Dito ka sa first group. Who else? Ma'am Pilardo po, ma'am Patiakay. Again, Ma'am again. Doblin. Pilardo po, ma'am Patiakay. Pilardo. Tsaka, Ake po. Ako rin po, ma'am. sandali. Kaya nyo bang magtaas ng kamay? Because I cannot hear you clearly. Santos. Teka lang. 1, 2, 3, 4. Dali lang Kasi okay lang naman siguro maging target natin eh. Okay. Tanggalin natin. Anite. Nocum. You create your own group. Quinto. And Nasino. Ma'am, may group na po ako. Sino yan? Na sino po? Sinong group Yung mo? kailan po sana po. Saan? Wala ka dito sa list nila Camposano. Ito ba yung tinutukoy mo? Gambol, Villones, Solis, Camposano, King, Grabador, Babalio, Rosales, and Yanga. Nandito ka na sa fifth group, Mr. Sino. Who else? Ma'am, may group na ako, ma'am. Sino? Ako, ma'am. Sandali hindi ko kasi kayo makita eh. Kung sino nagsasalita eh. Sino pa dito ngayon? Yung nandito ngayon sa Google Meet natin na wala pa dito. Hindi nyo nakikita yung pangalan sa screen. Pakibigay Ma'am, ako yung rin po, pangalan. Oclarit. Ako rin po. Okay. Who else? Ma'am, yung Quinto, ma'am, may group na po yon, nasa group 3. Ito. Ayan po, ma'am. Tapos may Quinto ulit sa kabila, ma'am. Okay. Who else? Ako po, ma'am. Ako po, ma'am. Wala pa pong grupo, ma'am. Okay, apelido. Santos po. Santos. Who else? Yung hindi nakikita ang pangalan dito sa screen. Mr. Fadri? Sino pang mga active na wala ngayon dito sa Google Meeting? Tingnan ko po, Can you kasi name? po, binase po kasi ni Sir Adona po ng mga official enrolled po doon po sa mga pumasok po sa Google Classroom niya. So- Gawin ko na lang, tatanggalin ko na lang lahat ng mga, alisin, Fadri, ganito ang gawin. Wala pa kayong president, Mr. Fadri? Wala pa po. Okay, Mr. Fadri, lahat ng mga wala sa Google Classroom ko ngayon, ibibigay ko sa iyo yung listahan ng lahat ng meron sa Google Classroom. Kapag wala sila doon, pakitanggal yung pangalan doon sa group ng PR1 tsaka sa DISS. Isasend ko din sa iyo. Okay po, ma'am. Para yun na lang din ang magiging official list ko kung sino talaga ang kasama. So wala na kayong 50 for sure. Sino pa? Lahat kayo dito nandito na? Pakicheck Don Seras Taloban, Cia Rodriguez, Pili Parane, Figuracion, Choi Dieza, Kaadan, Amahid, Sotero, Soriano, Seraspi, Salaw, Reforma, Balestero, Salcedo, Quinto, Perez, Ojeda, Mugas, Abayon, Ibanez, Azuero, Fadri, Porque, Gambol, Villones, Solis, Camposano, King, Grabador, Babalio, Rosales, Yanga, Anite, Nocum, Santos, Nasino, Oclarit. Teka lang. 2, 4, 6, 8, 9. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Wala pa rin yung iba. Ma'am, Yes. meron si Brabante rin daw po. Brabante. Sino pa? Sino pa yung kilala ninyo na alam nyo pumapasok or nag-enroll sa PR1 or alam nyo kaklase ninyo na active din pero wala ngayon dito? They're not able to attend our Google Meet today. Kaibigan ninyo, nakaklase ninyo na pwede nyo nang ilagay dito. Ma'am, si Ma'am, si ano po, Tan. ma'am? Ake po, ma'am. Kapit Pilardo. Pilardo. Wala pa ba si Pilardo? Pakicheck baka madoble Sino pa? Ake po, ma'am. Tan po. Sino?
Okay, ma'am. Torre? I'm sorry, I cannot hear you clearly. Anong pangalan? Hake po, ma'am. Hake. Roque. Hake, ma'am. Hake, Ryan. Hake. Who else? Isa na lang. Biteranta. Okay. Make sure na itong mga sinusulat natin dito, active sila ha. Okay, so ang magiging leader ng kanina we only have 3 groups. So may nadagdag tayong 2 groups. Okay, ang magiging leader nitong 4th group natin. Okay, I would like to ask, sino yung dineclare kong leader for the first group? Choi po. Okay, second group? Ako po, ma'am. Si Miss? Salcedo po. Okay, and then for the third group, we have Ako po. Mr. Padri. Fadri. And then for the fourth group, I guess, sige, take a stand for your group, Miss King King. Okay, you will be the one responsible for passing your research. Ang magiging, okay, sa mga bagong dating itong mga to, ang magiging function ng leader ninyo, additional function, of course, matutulong ang leader ninyo sa paggawa ng research. Meron din siyang part sa paggawa ng research, of course. Okay? Pero ang additional function ng leader natin, siya lang ang magpapasa sa akin sa Messenger. But take note, kapag magpapasa na kayo sa Google Classroom, I would like to clear this, lahat ng members magpapasa sa Google Classroom. Okay? Lahat ng members magpapasa sa Google Classroom. Ang magpapacheck lang sa akin, isa lang. Leader lang sa Messenger. Kapag nag-approve na ako, inaprubahan ko na okay na doon sa Messenger, sasabihin ng leader sa inyo when the time is right para i-upload na ninyo yung work ninyo. Okay? Okay. For the fourth group, you will be responsible for, to take stand for your group, Miss King King. And for group number 5, we have nandito ba si Mr. Oclarit? Nandito ba si Mr. Oclarit? Wala? Wala. Okay, wala. Si Brabante ba, is she a female or a male? Male po. Male. Okay. Sige. You stand for your group, Miss Nokum. Tama ba? Nandito ka, Miss Nokum? Wala po, ma'am. Wala din? Ma'am, kaka-join lang po ni Emma. Nino? Sino? Sorry. Ma'am, sorry po. Nawala po na net po, ma'am. Dali lang. Paki-type nyo nga sa message box dito sa Kasi bakit hindi ko kayo masyadong naiintindihan. Paki-type kung sino yung dumating. Si Oclarit nandito. Mr. Oclarit, you will stand for your group. Ikaw muna ang magiging leader dito sa ha? Ma'am, baka hindi ko po maano ko po yan, pagiging leader. Kasi may chino-tutor rin po ako kung ano. Sige mo, sige. Opo. Baka po kasi hindi ko pa matutukan na Sige, masyado. sabi kay Miss Nokong, siya ang maging leader ng group number 5. Opo, ma'am. Thank you po. Sino nga ang number 2 natin? Sino ang number 2 natin? Leader? Salcedo po. Ako po, ma'am. Okay. So, yun na. We have Miss Choi, Salcedo, Fadri, King King, and Nokum. Pakisabi sa kanila. Okay? So, yun lang. So, starting today until next week, I will be accepting
Topics, kung ma-approve natin, pwede na rin yung simulan ang introductory part. I-discuss ulit natin yan starting next week. Excuse me, introduction, chapter 1, ang i-discuss natin is starting next week. But for now, you have to focus on making your own research questions, research interest, and gumawa na rin kayo ng sarili ninyong mga hypothesis tungkol sa gagawin ninyong research. Okay, so we have 5 official groups for now. Group of Choi, Salcedo, Padri, King, and Nakum. Sa kanila na lang ako magtatanong from time to time. Dito sa dalawang group na bago, itong group na dalawa na to, okay, pwede kayong magtanggal ng group, especially kapag ang isang member ay unresponsive. Okay, again, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, when we say unresponsive, yung nakikita naman nating nag-online, kunyari active 2 minutes ago, 3 minutes ago, nag-chat ka pero hindi pa rin nag-scene, or naka-active now pero walang pakialam sa research ninyo, siguro ang gawin niyo i-chat niyo muna siya ng i-chat kasi kailangan, syempre meron tayong document na panghahawakan na pwede na natin siyang tanggalin. Okay? Kapag ang leader mismo ang hindi responsive, hindi masyadong kumikilos, ang mga members can decide na pwede na ring alisin ng leader. Okay? Bahala na kayo. Kaya nyo naman na yan. Siguro hindi naman na kayo mga bata. Alam nyo na kung sinong napaka-unresponsible na ano. You have to be responsible for this. Okay? Yun lang naman siguro. Going back to so it's already 12:10. Sige, pinaka-last na lang na reminder, I will be monitoring your research starting now. Pwede na kayong magpasa. Kung ngayon meron na kayong naisip na topic, again, mag-brainstorming muna kayo, and I suggest gumawa kayo ng sarili ninyong grupo for this subject sa research para alam niyo kung saan na kayo. Tapos yung mga file doon sa mismong group chat na ninyo, doon na ninyo ilagay ang lahat ng mga file to be uploaded doon sa Google Classroom natin. Kapag sinabi ng leader na i-upload nyo na sa Google Classroom nyo, okay na, in-approve na ni ma'am, sige, that's when the time na pwede na kayo mag-upload. Pero hanggat hindi pa sinasabi ng leader na i-upload, at meron pa kayong kailangan mga i-edit, hanggat maaari, i-edit ng maayos. Okay? Yung gagawin nating research will be parallel doon sa PR2. Again, sa mga bagong dating, yung PR1 at PR2 natin, same format tayo. Nag-usap na kami ng teacher ng PR2, kailangan magkaroon ng same format kasi ito magiging output ninyo para sa mga research subjects ninyo. So we have 3. The first one, Practical Research 1, Practical Research 2, and III. Yung investigation ninyo. Okay, so we have 3 outputs for your research. Excluded pa yung talagang output ninyo sa komunikasyon at saka yung pagbasa at saka pagsuri ng iba't ibang text tungo sa pananaliksik. Iba pa rin yon. So, yun lang naman. You can now start brainstorming with your members, leaders, and from time to time, if you have question, pwede nyo akong i-PM dito sa account ng MV Acob. And then, kung merong mga problema sa mga members na hindi nagre-respond, pakisabi din sa akin kagad. And I will talk to them. Kung hindi pa rin mag-respond, that's when the time na tanggalin na lang natin sa group. And doon sa dalawang grupo na ngayon lang din, kararating lang din, kapag natanggal sa grupo, hindi na kayo bubuo ng panibagong grupo. For example, halimbawa lang, natanggal si Pili, natanggal si Seraspi, natanggal si Perez, Ojeda, natanggal si Solis, natanggal si Brabante. Tapos ang magiging target nyo, bubuo kayo ng panibagong grupo. No. Lahat ng mga natanggal, maging individual. Okay? Maging individual thesis. Yun ang pinakaano natin. And unlike dun sa komunikasyon, again, na second quarter lang tayo nag-focus sa pananaliksik. Etong Practical Research 1, mag-focus tayo buong semester. So, ibig sabihin talagang ihimay-himayin natin ang gagawin ninyong mga research. Yun lang naman ang yun lang naman ang reminder ko sa inyo. Other than that, siguro pwede na tayong other than that, wala naman na siguro akong maia-announce. Kung meron pa kayong question about the Google Classroom itself, pwede na kayo magtanong doon sa GC. Or pwede na kayo magtanong mismo ngayon. I-upload ko pa rin ang lahat ng mga modules natin para matulungan din kayo in the long run na maayos ninyo ang gagawin ninyong research. Gagamitin pa rin natin ang module. Pero meron akong mga ginagawang PowerPoint ngayon para ma-present sa inyo ng maayos. Same sa DISS, gagawa na rin ako ng mga PowerPoints natin. Okay, anyway, yung mga activities natin, expect nyo na yung mga activities natin, both sa dalawang subject, hindi ko na kukunin doon sa mga modules ninyo. Siguro ang kukunin ko na lang sa module ninyo ay yung pre-test and post-test. Pero ang activity, ako na mismo ang gagawa. Okay?
para talagang ano tayo. Any question? Any other question, concerns about the subject, about the groupings? Mr. Ma'am? Feli? Yes. Ano po, ma'am, about po dun sa pagtatapos sa Ma'am, doon po sa pagbibigay po ng topic sa inyo, ibibigay po ba namin lahat na naiisip namin or isa lang po kung ano po yung pinakagusto namin? A good question. Okay, ganito ang gawin natin. Kapag nakaisip na kayo, halimbawa nakapag-brainstorming na kayo, nakita nyo ng interest, especially the leader, nakita ng interest ng mga members, nakakuha na ng commonality, tapos nakabuo na kayo ng topic, one na yon. For example, one. Ang bawat group, magpasa na lang sa akin para hindi rin tayo isa-isa. Ang gawin ninyo, lahat ng topic and interest ninyo, ayusin na ninyo. Magbigay kayo sa akin, each group ng 5 topics, 5 potential topics na naiisip ninyo. Okay? Doon sa 5 potential topics, siguro naman meron ako ma-approve doon sa 5 na yon. Kung wala pa rin ako ma-approve, you have to think again. Okay? So, each member, bawat isa sa inyo, 5 topics ang ipapasa sa akin. Potential topics pa lang yon, ha? Pag sinabi kong wala akong na-approvehan, you have to think again. Okay? O kaya naman, sasabihin ko naman sa inyo kung ano i-improve ninyo sa topic ninyo eh. For example, ang topic ninyo, hindi ko inaprubahan lahat, pero meron ako nakitang isang potential doon na pwede ninyong i-rephrase ang topic. Meaning to say, yun pa rin ang topic ninyo, pero kailangan lang ninyong i-improve yung structure ng topic na yon. Okay, kailangan ninyong i-rephrase. Kunyari, ang topic niyo is all about the negative effect of ganito, pero hindi ko ina-prove dahil parang may mali dun sa topic na yon. You have to rephrase. Kapag rephrase na lang, ibig sabihin meron na akong aprubahan. Pero pag sa rephrasing, hindi nyo pa rin inayo, syempre, hindi ko i-approve yon. Okay? So again, para sa 5 group na meron tayo ngayon, bawat isa sa inyo magbigay na kagad ng 5 potential topics. Okay, yung 5 nakikita nyo in the future na magiging topic ninyo for this whole semester sa research practical PR1 natin. Pwede na kayo magpasa ngayon. Actually, after our class, kung gusto niyo mag-brainstorming na, go ahead. Bahala kayo. Okay? Kung gusto niyo sa Holy Week mag-usap-usap, pero which I suggest wag muna, okay lang din. Pero kung gusto niyo wag muna mag-usap at pag-usapan na lang ninyo next week, bahala din kayo. Pero tumatanggap na ako ng mga topic. Pero at saka i-make sure ninyo na hindi kayo mawawalan ng oras. Okay? Sabihin, compress kasi talaga tayo ngayon. Wala tayong choice eh. Kagaya ng module ninyo sa PR1 at BASS na naka-compress tayo rin. Naka-compress tayo ngayon. Okay? So, kayo ang bahala. Kung gumagawa ng iba ng introduction, tapos kayo nasa topic pa rin, well, kayo yon. Kayong bahala sa sarili ninyo. Okay? Again, para sa mga leader, 5 topic ang hihingin ko kapag magpapasa na kayo. Kapag sinabi kong walang na-approve, you have to think again. Any other questions? Ma'am? Yes? Ano po, nung magiging respondents po namin is po mga grade 12 students po sa Tandang Sora po. Okay, hanggat maaari grade 12 students. Pero syempre, ang respondents ninyo, nakadepende pa rin sa topic ninyo. Paano kung ang topic ninyo is all about, for example, ang topic ninyo is all about parents, hindi nyo pwedeng maging respondents ang mga grade 12. Pero, pwede nyo maging respondents ang grade 12 kung talagang, kung parent na ang isang grade 12. Yun ang magiging papayagan natin. So, yung respondents ninyo, depende yan sa kung sino o kung ano ang topic ninyo. Kung ang topic ninyo is all about the government, o kaya naman ang topic nyo, mayor ng ganito, hindi nyo pwedeng maging respondents ng grade 12. Yung mga mayors, for example, ang topic ninyo, hindi nyo pwedeng maging respondents. Although, hindi naman kayo, hindi ko literally sinasabi, kunyari, ang topic ninyo is all about mayors ng NCR+, for example only. Hindi ko naman sinasabi na dahil ang diniscuss natin is all about interview, i-interviewin niyo yung mga mayor. Hindi ganon. Okay? That's why we have descriptive research. Meron tayong descriptive research. You are describing a particular mayor, for example. Ano ang nagiging, pwede niyo silang i-observe. Kaya dito papasok yung tinatawag nating observation. Hindi lang siya for interviews. Observation. Paano kayo makakapag-observe? You go to their pages. Yung pages ng mga mayor. Paano sila nagre-response? Okay? Pwede na yon. Pwede niyo na maging research yon. Okay? Basta anything, hindi naman kailangang interview talaga. There are different ways. There are many ways to prove your research. At syempre, kung mayor ang inyong respondents, for example, hindi nyo pwedeng maging respondents ang grade 12.
nangyayari lang na magiging respondents natin ng grade 12 kapag yung topic natin ay pwede sila, sakop sila ng research na yon. For example, yung effect ng, for example, effects of Mobile Legends, for example, to the grade 12 students of Tandang Sora Integrated School, or the negative effects of Mobile Legends to the students, to the grade 12 students of Tandang Sora Integrated School. Kung meron pa kayong specific, for example, ang gusto nyo lang 12A, no problem. Kung ang target nyo 12A, go ahead, then. Okay? Kung ang target nyo 12B, 12C, 12D, or ang target nyo is buong grade 12, no problem then. Okay? Tapos, meron din akong research na naalala na ang naging target nila, lahat ng estudyante. Okay? Huwag nyo nang gagawin, huwag nyo nang ulitin yon. Hindi ko alam kung ano eh. Sinabihan ko na yung grupo na yon. Yung mga grade 12 ngayon, merong isang grupo dyan na ang naging target ng respondents sila from elementary to senior high school. Ang ginawa nila, nag-survey sila ng elementary hanggang senior high school students. So imagine how many ang naging respondents nila. Sinabihan ko na sila na wag, pero gusto daw nila, then go ahead. Wala naman ako magagawa eh, kung yun ang gusto nilang research. Okay? Pero kayo, kung gusto yung mahirapan pa kayo, pahirapan ang mga sarili ninyo, you have to like be specific. Wag na yung parang lahat i-interviewin. Kaya naman ng mag-represent ng mismong respondents, specific respondents. Kaya nang tumayo ng isang section, for example lang, for example. Kaya nang tumayo ng isang section para dun sa research ninyo. Kapag talagang relatable ang respondents dun sa topic, ha? Make sure na merong connection ang respondents sa topic. Okay? Any other questions? Sige, magtanong na kayo. Ma'am, pwede po ba namin hingiin yung PowerPoint na ginamit niyo po ngayon? I have here, actually, gumawa ako ng, sige, ganito na lang. Lahat ng mga itatopic ko, i-upload ko na lang dun sa Google Classroom natin. So, meron akong ginawang, especially, last week pa ako nag-start gumawa ng mga PowerPoint ng PR1. Ang ginawa ko ay 12 PowerPoints. Ganito na lang ang gawin natin. I-upload ko lahat ng mga PowerPoints na yon. Tapos, para ma-advance reading nyo na rin, para meron na rin kayong konting idea, hint, sa magiging discussion natin sa mga susunod na, So, i-upload ko, sige, lahat ng PowerPoint natin ngayon. Hanapin nyo na lang, ipapost ko na lang dito sa Google Classroom natin. Any other question, concerns, additional information? So, clear na tayo lahat. Clear na lahat? Okay, mukhang clear naman na lahat. Kung merong mag-pop up sa inyong question, pwede na kayo magtanong doon sa ating GC. Mr. Fadri, kung sino lang ang nandito. Okay, papakita ko na Mr. Fadri. Ang tao lang dito sa Practical Research 1. So, ang naka-enroll lang sa PR1 natin ay 47 students. Ang dami ha. So, meron konti lang pala ang hindi na nag-enroll kasi halos lahat nandito na 47. Paki-check na Mr. Fadri, excuse me. Paki-check na yung PR1 natin kung 47 students including me. 48 dapat ang nasa GC natin. Kasi kawawa naman yung mga hindi napapasahan ng link, baka kaya dahil doon hindi sila nakaka-attend ng online meeting. Ilan ang lahat ng nasa GC natin? Dapat 48. Nag-check po ba ma'am sa GC po kung alam po nung Oo, No. yung sa may 11A Practical Research 1 GC. Dapat lahat yan 48 students. 48 people. Including me. Ma'am, 56 po. Oh, ang dami. 56. Aba yun, ito lang naman ang mga nandito. Paano nangyari yun? Baka po. Nakikita ba ninyo? Mr. Fadri, nakikita mo yung mga tao dito sa Or ako lang ba nakakakita? Yes po, nakikita po. O, nakikita. Pakicheck na lang, Mr. Fadri. Bigyan mo ng warning, mag-warning ka muna doon sa may GC natin dito sa
11A Practical Research 1. Lahat ng mga hindi pa nakaka-enroll. Kasi too late na. Week 3 na next week. Okay? So, ang gawin mo, mag-warning ka muna, tapos antayin natin hanggang 12 midnight kung mag-enroll sila. Kapag hindi sila nag-enroll hanggang 12 midnight, pakitanggal na sila dun sa GC natin. Kasi ito na, ganun na lang din ang gagawin natin. Kasi halos lahat naman ng teachers, ganun ang ginagawa. Inaalis na muna. Okay, baka kasi may mga ghost na nandito sa GC, nakakakita, tapos magpapasa bigla, tapos hindi naman pala enrolled dito sa Google Classroom. Mahirap naman. Okay, any other concerns, questions? Nung ano po ma'am, yung code po ng Google Classroom sa PR1 po para malaman nila. Okay. Forward ko na ngayon. Sige, ipo-forward ko dun sa GC natin yung code. Ano pa? Question. Wala na kayong tanong? Lahat clear na? Ma'am, Yes? yung topic po namin, paanong format po yun pa? Sa parang question po ba siya? Or yung parang topic din po na ginawa po namin nung compan? Yung kagaya nung ginawa ninyo last time. Sige po. Hindi siya question. Ang question ninyo nandun sa statement of the problem ninyo ng chapter 1. Pero ang topic, yung mismong talagang topic, the negative effects of the perspective of, ganon ang mga topic natin. Sige po, ma'am. Salamat po. Any other question? Overtime na tayo, 12:25 na. Okay, if you don't have any other question, ipopost ko na yung mga PowerPoints dun sa Google Classroom natin, and then I will be posting also yung yung code doon sa Practical Research 1 para makapag-enroll na rin yung iba na hindi pa nakakapag-enroll. I will be giving them until 12 midnight to enroll themselves sa Google Classroom natin, and after that, i-remove na natin sila sa GC para wala na tayong maging problema dyan. If you don't have any other concerns, question, you may now leave our meeting today. Thank you very much for attending our PR1. Mag-enjoy kayo sa research. Salamat, ma'am. Thank you po, Thank you, ma'am. Salamat ma'am. po. Thank you po.